Magandang araw mga kaifukanos! Ngayong araw, isang kain, lamon at food trip serye naman ang inyong matutunghayan. Kaya naman kung paborito at hobby mo ang kumain tulad ko, panoorin mo ang video na to. Wala munang diet ha! Kasi food is life tayo, kaya wag ka nang magtaka kung bakit tayo tumataba. Ngayong araw nga, dahil nasa Quirino Province ang aming kaibigan na reyna ng chismith sa social media at book author na si Teacher Maureen, dinala namin siya sa isang dinadayong kainan at bilihan ng mga masasarap na kakanin sa Aglipay, Quirino. Walang iba, syempre, ang pinipilahan at binabalik-balikan na Chels Kakanin. Hi! Isang napakagandang araw mga kaifukanos. So ngayong araw na ito, nandito tayo ngayon sa Barangay San Leonardo, dito sa bayan ng Aglipay, dito sa lalawigan ng Quirino, para bisitahin ang isa sa kilala na kainan dito sa Aglipay, Quirino, ang Chels Kakanin. Nandito tayo ngayon para itry ang kanilang napakasikat, kilalang kilala at pinipilahan na kanilang mga kakanin. And of course, nandito tayo ngayon para itry ang kanilang mga pansit and ang kanilang chicken inasal. At syempre, itatry din natin ang isa sa pinipilahan dito sa Chels Kakanin na the best ngayong tag-init. Talaga namang napapanahon ang kanilang halo-halo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Ang Chels Kakanin ay matatagpuan lamang sa National Highway, Barangay San Leonardo, Aglipay, Quirino. Tapat lang sila ng Iglesia ni Cristo. At maswerte nga kami dahil pinatuloy kami ng napakabait na may-ari ng Chels Kakanin na si Ma'am Rachel sa kanilang kusina kung saan ginagawa at pinapak ang masasarap na kakanin. Kaya naman, hindi na namin pinalagpas ang pagkakataon na matikman ang iba't ibang variety ng kanilang kakanin na talaga namang napakasarap. Sa Chels Kakanin lang yan. Chels Kakanin. Naparami ako, Day. Naubos na. Pwede po bang iuwi na lamang namin ito? At di nga kami napahiya dahil nagustuhan ito ni Teacher Maureen. Sarap. Ang cheesy. Parang ako yung sumarap. Kaya kung taga Quirino Province ka o kung bibisita o mapapadaan ka dito sa Quirino Province, punta ka na rin dito sa Chels Kakanin at subukan mo ang kanilang mga masasarap na kakanin. At hindi lang yan, meron din silang pansit, spaghetti, carbonara, lumpiang Shanghai, At palabok. fried chicken, barbecue, at syempre, nagsiserve din sila ng napakasarap na chicken inasal na hindi na rin namin pinalagpas na tikman. Swak na swak talaga at sulit dito sa Chels Kakanin. Kwentong sablay pero di ka bibiguin. Sa mga hirit namin, tiyak di ka mabibitin. Mula ulo hanggang paa, luluha ka sa
sablay pero di ka bibiguin. Sa mga hirit namin, tiyak di ka mabibitin. Mula ulo hanggang paa, luluha ka sa kakatawa kahit anong oras. Sulit na sulit talaga dito sa Chel's Kakanin dahil masarap na, napakadami pa ng kanilang mga servings. Malecoles! Problema mo ba ay Tapos naririnig ko sa background ko. Ano ba niya tayo? Wa. Peekaboo! Halika na. Halika na. Bawa ka hanggang sa mawindang at mauton. Ifukanos, wait, teka lang. At syempre, dahil sa init ng panahon, di rin namin pinalagpas na tikman ang isa sa mga Bumbiyahan ako 5 to 7 balik-balikan hours para sa lang Chel's dito. Kakanin, ang kanilang halo-halo na swak panlaban sa init ng panahon. O kaya ano pang hinihintay mo? Ang mga masasarap na pagkain dito sa Chel's Kakanin. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye!